What's up sa inyo mga kaasang? Kung mapapansin nyo, bagong linis yung ating dalawang tank dito na 20 gallon. At ayun, may hinihintay akong dumating, no? Kung maalala nyo, mga nakaraang araw, eh puro goldfish ang aking ginagawa. Ang aking binibreed, ang aking mga ginugroom, ang mga pinapost ko, eh puro goldfish, no? So yun, no? Sa mga magtatanong, no, kung bakit ganun, eh ang problema kasi, nawalan ako ng mga breeders ng flowerhorn, kaya medyo naglaylo ako sa flowerhorn. Tapos yun, may mga namatay ako ng breeder, tapos may mga nagkasakit ako na, alam mo yun, na gino-grow outs. Kaya medyo nagpahinga muna ako doon dahil naging busy ako doon sa mga goldfish nga. At ayun, mas dumami kasi yung income ko doon sa goldfish, kaya doon muna ako tumutok. Pero ayun nga, hindi na maibig sabihin nun ay tumitigil na ako sa pag-aalaga at pagbebenta ng flowerhorn. Kaya nga ngayon eh ayun, gumawa ako ng paraan para magkaroon ulit ng flowerhorn at makapagbenta ulit ng flowerhorn kahit hindi ako nakaka-breed. So yun nga isang paraan ko para makabenta ng flowerhorn, eh kumukuha ako sa iba ng mga fry tapos binebenta ko dito sa lugar ko. So ayun, yun nga hinihintay ko, kaya malinis yung tank na yan. Ay umorder ako ng 40 pieces na flowerhorn fry. Tapos ayun, hinihintay ko silang dumating ngayon. Tapos yun, pinaano ko yun, binenta ko agad yun ng pre-order sa aking page. Kaya ang maganda doon, hindi na ako magkakal. Tapos ayun nga, no, bago pa dumating dito, eh nabayaran na rin naman nung iba yung mga order nila. Kaya ayun, actually hindi na ako naglabas ng pampuhunan ko, no. Yung mga binayad sa akin, nung mga nagpa-reserve, dinaretso ko na nabayad doon sa breeder na kinuwanan ko. So yun, isang paraan talaga yun para alam mo yun, na mas madali na makapagbenta. Pero yun, tsambahan lang din kasi minsan wala kasing bumibili rin. Kaya maswerte ka kung magagawa mo yun. At ayun, naging maswerte lang din ako na marami agad bumili. May mga tig sa 10, kaya nakuha ko agad yung puhunan ko na hindi na ako naglabas ng pera. At ayun, hinihintay ko na nga lang dumating ngayon, no? So yung papakita ko sa inyo mamaya. Tapos yun, may nag-message sa akin nga pala, isang solid kaasang din yan simula. Minessage niya ako, no, na magbabago yata siya ng hobby kasi yun, nakikita-kita niya rin na nag-breed nga ako ng mga goldfish at medyo naboboard din siya ngayon sa flowerhorn at meron siyang isang magandang flowerhorn. So yun, inalok niya ako na baka gusto ko na makipag-swap, straight swap lang na walang gastos na magaganap. Straight swap, tatapatan ko kung ilan yung gusto niya na goldfish at oranda fry. Tapos yun, kapalit ng kanyang flowerhorn na kampa. So inaabangan ko rin ngayon yun, no, dahil okay na yung deal namin. Ngayon ipapadala niya na yung kampa. So ipapakita ko rin sa inyo yung kampa na sinasabi ko na napakaganda rin, no. Kaya nanghinayang din ako na ano, na hindi kunin kasi nga kung sa iba mapupunta yon, eh sayang naman yung opportunity. Tsaka yun nga, hindi ako maglalabas ng pera din dahil napakarami kong ang goldfish dito. Eh pwede ko naman siyang bigyan ng kahit ilan na gusto niya. So yun nga, hintayin nyo na lang guys, maya hintayin natin kung ano nga yung sinasabi ko, mga bagong isda na paparating dito sa backyard. At ayun na nga mga kahasang, dumating na ating inihintay. Meron siyang dalawang plastic. So kung hindi ako nagkakamali, ito yung mga fry natin. Siyempre bago natin buksan, kailangan muna natin i-acclimate yan ng mga ilang minuto dyan. 1, 2. So yeah, hintayin muna tayo mga ilang minuto para mawala yung stress nila. Makalipas ang 15 minutos. So yun na nga mga kasang, no, lumapag na nga sa Hendrix Backyard ang mga bago kong flowerhorn fry from Manila, no, import natin from Manila lang yan. So ang genes nito ay tinatawag na Royal Degree strain. Bali yung female niya ay awaken mix at yung lalaki ay 40 degree cross PP mix. So yan, mga Thailand din galing yan. Kaya nga hindi ako nagdalawang isip na kumuha ng mga fry na to dahil alam ko magiging maganda ang kalalabasan ng kanilang genes. At ayun, no, gusto ko i-share din sa mga kaasang natin yung magandang genes na nakita ko nga. So yun, no, first batch lang to pero ilang kaling din ang nangyari bago namin to ni-release o bago ni-release to ni Angelo Perez. Bali siya kasi yung nag-breed nito, no. Kung alam niyo yung TNCS fishkeeping, meron ding YouTube channel yan. So yun, maraming salamat Sir Angelo Perez at nakakuha ako ng magagandang fry sa'yo ulit, kasi dati na ganun, nagkuha na rin ako dati. Tapos ayun, dumating na yung ating isang inaabangan, no? Dito may isang lalamove na naman dito sa labas, so malamang ito yung ating hinihintay na kaswap natin. At mukhang okay naman siya dahil lumalangoy naman siya. Ito naman ay galing Pasig, no? So, isang kahasang natin na ayaw magpakilala at may sinama pa siya mga flowerhorn feeds, no? Malamang okay ko to. Ayan, okay ko platinum yan, sa kulay pa lang. So yun, no? Talagang nag-quit na siya, no? Dahil pati pagkain na ibinigay niya sa atin. So yun, kailangan natin i-acclimate din to dahil galing din sa biyahe to, malayo-layo din ang Pasig. Ayun, kailangan natin ilubog muna siya dito sa tubig para ma-acclimate yung tubig. Makalipas na naman ang 15 minutos. So ayun mga kasang, no, lumapag na rin sa Hendrix Backyard ang bago kong Kamfa Flowerhorn, no. Napakaganda nito, show grade siya. Hindi ko akalain na ganito yung tsura nito. So ayun, maraming salamat sa ating kahasang na nakipagswap sa akin ito. Pinaltan ko to ng 5 perasong rancho fry at 5 perasong oranda fry. So ayun, no, sulit na sulit talaga. Tapos yun, sinagot ko na lang din yung balikan na dalawang shipping, so parang 500 pesos lang inilabas ko dito dahil sa shipping. At nakakuha na ako ng ganitong kagandang Kamfa, no? Tapos yung kung di ako magkamali, Volt Kamfa daw to, from Thailand din. Tapos pinakita niya sa akin yung itsura nito nung nakuha niya, eh ganito palang kaliit. So yun, no, medyo hindi mo akalain na magkakaroon ng cook. Ganun kasi ang mga Kamfa, eh, napakatagal nilang lumaki at napakatagal nilang mag-matured, kaya hindi mo agad makikita talaga pag bumili ka ng maliit kung gaganda siya o magiging ganun na lang itsura niya. Eh depende yun, no? Depende sa inyo, kaya nga Kamfa siya ang tawag ng iba dyan. At isa rin yung dahilan kung bakit hindi ako masyadong mahilig sa Kamfa, dahil nga feeling ko naubos yung oras ko, no? Kasi nga ang hirap niya, ang tagal niya pagandahin at kailangan mo talagang tutukan. So itong Kamfa na to, eh kaya ako nagustuhan eh dahil hindi lang siya crossover pearl kundi full mask din siya. So ano ba yung full mask, no? Yun yung mga flowerhorn na pati yung mukha nila eh merong mga may mga markings ng pearls. Noon kasi dati ang rare dati eh crossover pearls. Ngayon medyo common na yung crossover pearls at ang rare naman ngayon eh yung full mask na ganitong klase. So maganda talaga to, no? Pwede natin isali sa show to. Do kulang sa kulay, pero all in all maganda yung katawan niya at maganda yung mga markings niya, kaya pwede nating isali sa show to, no? Depende na lang sa makakalaban niya kung ano yung kalalabasan nung result nung show. Pero kung ako lang talagang kung sakaling magkakaroon ulit ng show dito sa atin malapit, eh baka isali ko na talaga to dahil may pag-asa naman talaga siya, no? Ngayon kung titignan niyo, hindi masyadong bilog yung cock niya dahil siguro sa biyahe at medyo na-stress yan. So hintayin natin mga ilang araw para makarecover siya doon sa stress ng biyahe niya. So ayun, no, may aabangan na naman tayo dito yung mga flowerhorn fry. Binibenta ko yon ng 150 ang isa. Tapos itong Volt Kamfa natin, eh palalakihin ko siya. Tapos subukan lang kung i-breed ko siya o i-groom ko lang siya for show. So abangan nyo na lang sa mga susunod na video natin kung ano yung mga magiging update natin dito sa mga bago nata sa Hendrix Backyard. So ayun, no, maraming salamat sa mga nanood. Hanggang sa susunod na video, kahasang number 1 sa balota.